Ang programang ito, ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Nagpapasalamat nga itong si Doc Lindon dito nga kay Giselle dahil sa dami-dami daw ang nangyayari at ngayon nga ay napatawad na nga siya dito ni Miko. At ang sagot naman dito ni Giselle kay Doc Lindon na marami na nga daw ang nagbago. Dulad na laman na lamang itong si Doc Lindon at Miko at Annalyn at Zoe at si RJ at itong si Lynette. At sagot dito ni Doc Lindon na sana rin itong si Moira magbago na rin kapag nagising. At hindi nga nagkamali dahil nagising na nga at nagkamala itong si Moira at kasalukuyan na kinausap ito ni Dr. Jimenezes at Dr. Patricia Minor at dito ni Zoe. At nagpapasalamat naman ang husto itong si Zoe dito na Dr. Aray, na ginawa nila ang lahat upang maligtas nga itong si Moira at dito naman na ipinapaliwanag ni Doc Ray kay Moira kung sino nga talaga ang nagtulong sa kanya upang mabigyan siya ng pangalawang buhay at dito nga na nagtanong itong si Moira na kung sino daw ang gumamit ng power drill upang uh, iligtas ito at ang sagot naman dito ni uh, Doc Ray na si Annalyn nga daw at dito naman na tinanong ni Moira itong si Zoe kung totoo nga ang sinabi ni Doc Ray at ang sagot naman ni Zoe na oo. Kaya dito naman na tila na kunsin itong si Moira dahil sa kalupitan niya noon kay Annaline ay nagawa pa rin daw siyang iligtas nito. Sa kabilang banda hindi naman nagpapakampante itong si Lynette at pagsabihan itong si Annaline na huwag daw masyadong magtitiwala dito kay Zoe dahil end of the day ay anak pa rin daw siya dito ni Moira. At walang kasiguraduhan kung pakitan tao lamang ba ang pinapakita ni Zoe kabaitan dito nga sa kanya o ginagawa lamang niya iyon upang tanawin ang utang na loob dito kay Annalyn ang pagligtas nga dito sa kanyang ina. At dito nga na dumalaw itong si Annalyn dito sa Apex at tamang tamang araw sabi ni Zoe na ito na rin ang tamang oras na magkausap itong si Annalyn at Moira. At dito na hihingi ng tawad itong si Moira at magpasalamat dito kay Annalyn na hindi na nga niya Muling saktan itong kanyang nanay na si Lynette. At natutuwa naman itong si Annalyn dahil sa kanyang nakita parang nagkaroon ng himala na bumait na nga na tuluyan itong si Moira. Subalit hindi pa nga dito natatapos dahil hindi pa napapanood ni Annalyn at Lynette ang cellphone dito ni Dr. Tanyag na hawak naman ngayon ni Bogs. At dahil sa nakita ni Bogs na narito nga sa estridge itong si Dr. Santos na naroon nga sa cellphone ay hahanapin naman niya ito. At kanino nga kaya mapunta ang cellphone ni Dr. Tanyag? Baka dito nga kay Carlos Benetes dahil alam niya na may pasyente siyang uh, kapatid nga dito ni Bogs upang hindi na nga nila ito pababayarin kapalit ng cellphone ni Dr. Tanyag at dito na mapapanood ang ebidensya at patuloy pa rin na itatago ito ni Carlos Benetes upang hindi nga uh, mapahamak ang kanyang anak na si Zoe kapag nagkataon na magkaalaman na Malaman ni Annalyn at Lynette na itong si Zoe ay hindi tunay na anak dito ni RJ at ang anak nito ay walang iba kundi itong ngang si Annalyn. At lalong lalo nagugulat na sa kanila na may kinalaman pala itong si Moira sa nangyaring pagkadisgrasya at pagkahulog ni Dr. Tanyag dito nga sa hagdan. Kaya magkakaalaman na nga iyan dahil mali nga ang ipinapakita dito ni Carlos Benitez kay Lynette na sinasabi niyang uh, loyal nga daw itong si Carlos subalit so, sa loob loob ni Carlos ay hindi ngayon totoo dahil hindi siya nagiging uh, honest Anes dito nga kay Lynette dahil sa sikretong itinatago niya, tinatakpan niya. Mapahanggang ngayon na itong si Moira ang may pakana at may kinalaman sa nangyaring aksidente ni Dr. Tanyag. At hindi niya nga masabi-sabi dito kay a ah, Annalyn at Lynette dahil sa takot na baka iwanan daw siya ni Lynette at Annalyn at tuluyan na nga mag-isa itong si Carlos. Kaya yan ang ating pakatutukan mamaya mga idol kung maghaharap na nga ba itong si Lynette at Moira at matatanggap nga ba ni Annalyn ang pasasalamat at paghingi ng tawa dito nga ni Moira sa lahat-lahat ng kanyang ginawa noon dito kay na Annalyn at Lynette. Kaya yan po ang aking karagdagan latest update at maraming maraming pong salamat sa inyong panonood dito sa aking munting channel. Huwag niyo po sanang kalimutan i-like ang video na ito.